Japan, here we go! Mga Mars and Pars, kamusta na mga mare at pare natin dyan? During our 8-day trip to Japan, we stayed at 3 different hostels. So on this vlog, I'm gonna share with you our accommodations in Osaka, Hakata, and Kanazawa. My name is JLo and this is another travel episode for JLo 5. Sa mga bagong bisita dito sa channel ko, don't forget to click on the red subscribe button below and don't forget to ring the bell so you'll get notified pag may bago tayong uploads. Last year, dito kami dito ang accommodation namin sa Hakata Oasis. Pero this time, tatawid kagi lang kasi mas cheaper dito. Although, parang backpacker style hostel. This is a lot cheaper compared to Hotel Chua Oasis. Hotel Mikado. Pili din ako dito, maglalaga kami bukas. Authentic ba? Titignan natin kung ano ang bibilihin. Babantayan ka ng vlog ko. Babantayan ka ng video ko kung anong mga bibilihin mo. Saan ang grocery ito? Hindi ko alam na may bento rito. Pero mahal din, 500 pesos din yung gis. Pero kasi Sanrio talaga yan. At meron pang maghanap ng job sa atin dito, isang ganun mo lang. Woo! Parang batang nasa Fairyland series. Marami na siya nakikita. Na-morningan naman namin siya eh. Isang floor pa lang to. Hindi ko maubos yung ganito po. Hindi mo yung nauubos. Walang gustong Nasaan ang mga KitKat matcha? Ay, kakain. Ay, bakit 24 hours naman pala to ka mo? Ayan, ayan. To. Okay mo ha? Ayan, KitKat matcha. 258 divided by 2. Wala pa 150. Bili ka na ngayon. Di ba ma? Kain muna tayo. Lampi! Saan mo sa ito? Yan, bento. Katsu. Wow! Mura naman. Ah! taga-book. Siya ang taga-bayan. Ito si Mr. Navigator. Taga-hanap ng direction. Naghahanap ng direction. Tsaka At
Tagasira ng plano. Dali ba tayo eh? Sneaky yung isa? Sino sneaky? Dali na yan. Sure. Ano? Third wheel. Oo, mas wala na tayong backpack lang tayo. Tsaka rin doon siya talaga eh. Ang malaki. Sa backpackers. Pwede yung tatlo dyan ma'am. Pwede yung isa. Now here at Thunderbird 18. Sheep Osaka. Sorry po namin ako. Tip number 1, huwag mag-iwalay-iwalay. Tip number 2, wag magpapabook ng una. Tip number 3, kung magkakasama-sama kayo, sabay-sabay kayo. Sabay-sabay kayo sasakay ng car. We're going to Hotel Wing International Premium Hotel, which is a few walks after Kanazawa Station. Ayun, Hotel Wing. Ay, ang galing. Lapit-lapit. Makasalan ng series. It's 7 o'clock and it's raining here in Kanazawa. Sobrang lamig. This is our Airbnb. Yan, 5 kami. May busy dun sa kitchen. May nagpa-Facebook dito. Yung ano, Meron nagtatalo dito sa pagtapo ng tsaan nila. Tagal na hinanap po yung hotel. Napuno na yung diaper ng baby. Handa yung mga reception sa hotel eh. Nakikita ko yung anak ko. Hindi naman siya parang hotel, parang siya, no? Airbnb. Studio. Airbnb talaga. Condo. Anong amenities? May washing machine, may plancha, may lutuan. Kaya lang may reklamo ako bakit tatlo lang yung water, 6 tayo. CR naman ito. CR. Ito pa, washing machine. May shower. Biruin mong may maliit na bathtub pa. Bed. Next bed. Wala ko isang bed. Balcony din. Ito lang. tayong nasa ano nito, yung Vision. pinapasok na yun dyan na kwarto. We connected. Ay, connected din. Wow! Ang lakas! Pero, hanapin niyo muna kung saan nakasulat ang password. Finders, Sa booklet nila. keepers. Pag hindi niyo nakita yung booklet, hindi niyo mahahanap. Hindi ka makaka-connect. Ito po, yung booklet niya. Yeah. Hanapin niyo So, lang siya dito kung malapit siya sa may makikita. TV. Yung password. Okay. Lawson. Nakauwi na sila, late ka mo. Nakatok tayo. Ayan natin. Yes, hi! Diba? High-tech. Dial a room 204. Hi! Open the gate. Open the gate. Open sesame. Yay!
Morning. Kakaling nasa Amerika. Agang chips niyan. Dad. American na sige. Chips, di ba pag American? Potato naman eh. American boy. Then, itsara natin. Dahil naman talaga nila yung tips sa mga sandwiches eh. Checking out. Checking out. So, hindi mo na kailangan bumalik sa reception. Sure mo na lang yung Wala. susi dito sa return box. Annyeong! Bye, Japan. Bye for now. See you next year.